Magna Carta for Barangay Health Workers pasado sa third reading ng Senado. Mga BHW sa Pangasinan umaasa sa mas maayos na benepisyo. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Naipasa na ang Magna Carta for BHW sa buong Pilipinas na kung saan ay aabot sa 3,000 pesos ang buong honorarya na makukuha nila sa isang buwan. Inaprobahan na sa third reading ng Senado ang panukalang Magna Carta of Barangay Health Workers na naglalayong magbigay ng mas maayos na benepisyo, proteksyon at suporta sa mga BHW sa buong bansa. Kinikilala sa panukalang mahalagang papel ng mga BHW bilang mga frontliner sa kanilang mga komunidad, partikular sa paghahatid ng pangunahing serbisyong pangkalusugan at pagtulong sa mga residente ng kanilang mga barangay. Layunin din ng panukala na palakasin ang kapakanan at proteksyon ng mga BHW, gayon din ang pagbibigay sa kanila ng mga benepisyong naaayon sa kanilang mahalagang kontribusyon sa sektor ng kalusugan. Ilang BHW sa Pangasinan na matagal na nagsisilbi sa kanilang komunidad ang nagpahayag ng kanilang pagkatuwa sa oras na tuluyan ng talagang itong maipatupad. Ayon sa mga BHW, labis ang kanilang kagalakan matapos maaprobahan ng Senado ang panukalang Magna Carta na matagal na nilang hinihintay. Super thankful, ma'am, kasi sa tagal na rin ng siya na aprobahan na. Mas lalo po namin gagalingan ang pagsiservisyo namin bilang BHW sa barangay namin. Maraming salamat po at naipasa na po ito. Dagdag pa nila, magsisilbi itong dagdag motibasyon upang lalo nilang pagbutihin ang kanilang trabaho at mas mapalawak ang serbisyong na ibibigay sa kanilang mga kabarangay. Umaasa rin ng mga BHW na mas marami pang volunteers ang mahihikayat na maglilingkod sa kanilang komunidad dahil sa mga benepisyong nakapaloob sa panukala. Sa pag-aproba ng Senado, inaasahang mapapatuloy ang proseso ng panukala bago ito tuluyang maisabatas. Kapag naisabatas, inaasahang makatutulong ito sa pagpapabuti ng mga kalagayan, kapakanan at proteksyon ng libo-libong barangay health worker na patuloy na nagsisilbi bilang katuwang ng pamahalaan sa paghahati ng serbisyong pangkalusugan sa bawat komunidad. Kasama mo mula rito sa mga tarem, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.